Marshall Pick, Kabanata 5817. Mamatay kayong dalawa. Pinaghiwalay ng isang great territory, ang hitsura ng Universe Furnace ay nagdulot ng ilang kaguluhan, ngunit hindi ito malinaw na naramdaman ni na Xiao, Xiao at Wu Qing, kaya hindi nila ito binigyang pansin. Gayunpaman, makalipas ang ilang dosenang taon, muling sumiklab ang katulad na kaguluhan sa Special Territory, na may ilang bakas ng mga master ng Black Ink Clan na lumitaw hindi pa naiisip ni na Xiao Xiao at Wu Qing kung ano ang nangyayari sa special territory hanggang sa oras na ito, nang biglang lumitaw si Mo na na may hitsura ng isang royal lord, biglang pinagsama ni Xiao Xiao ang lahat ng ito. Tinitigan niya si Mo Naiye at ipinaliwanag kay Wu Qing. Ang Universe Furnace ay naglalaman ng pinakamagandang kalidad na heaven opening pill na isinilang mula sa heavens and earth. Ang pinakamagandang kalidad na heaven opening pill na ito ay hindi lamang kapakipakinabang sa human race, kapakipakinabang din ito sa Black Ink Clan. Hindi napigilan ni Wu Qing na lumingon sa kanya, bakas ng pagkagulat ang sumilay sa kanyang mga mata. Sa usapin ng edad at seniority, si Wu Qing ay mas mababa, kaya kahit na silang dalawa ay parehong 9th grade, maraming bagay na hindi naiintindihan ni Wu Qing. Alam ni Xiao Xiao ang lahat ng ito dahil narinig niya ang tungkol dito mula sa ibang mga 9th grade human race master. Sa wakas ay nag-react si Wu Qing. Sa madaling salita, nagawa niyang maging Royal Lord dahil nakakuha siya ng pagkakataon sa Universe Furnace. Tumango si Xiao Xiao. Kung hindi, paano magiging Royal Lord ang isang innate territory lord? Para sa isang innate territory lord na maging isang royal lord, ang dalawang tila hindi na uugnay na mga kaganapan na naganap sa special territory sa nakalipas na ilang dekada ay maaaring pagsamahin upang malaman ang katotohanan palihim na nakahinga ng maluwag si Wu Qing. Tama dapat ang katalinuhan ng human race. Ang isang innate territory lord ay hindi naka-advance sa royal lord level, kaya kung ito ay dahil nakuha niya ang pagkakataon na makuha ang universe furnace, ito ay magiging makabuluhan. Ang swerte mo talaga. Tumingin si Xiao Xiao kay Mo Naye at biglang mumiti na parang bulaklak. Dapat maraming ninth grade master ang aking human race, di ba? Sa paglipas ng mga taon, sa tuwing bubuksan ng universe furnace, ang human race ay mas marami o hindi gaanong makakakuha ng ilang ani, kaya pagkatapos mapagtanto na lumitaw ang universe furnace, si Xiao Xiao ay nakatitiyak na ang human race ay nakagawa na ng ninth grade. Ang ngiti sa mukha ni Mo na Ye ay nawala na, at pagkatapos ng ilang sandali ng katahimikan, sinabi niya. Sa Universe Furnace, may kabuo ang apat na bagong ninth grade. Totoo ang mga salitang ito, ngunit hindi niya sinabi na bago ito, ang human race ay mayroon ng dalawang ninth grade master, si Naluo Tinghe at Wei Junyang. Dapat isa siyang kay sa apat. Bahagyang tumango si Xiao Xiao, hindi nagtatanong, bagkus ay nagsalita sa isang tiyak na tono. Bahagyang kumaybat ang batang sulok ng bibig ni Mo Naye. Ang kabilang partido ay lubos na nagtiwala kay Yang Kai, kaya kitang kita na ang ninth grade na ito ay may malaking inaasahan para sa kanya. Mabuti, mas malaki ang mga inaasahan, mas malaki ang pagkabigo pag ng kanyang kalooban, bahagyang ngumiti si Mo Naye. Si Brother Yang, ay talagang isang pambihirang henyo. Noon pa man ay lubos kong iginagalang si Brother Yang at marami akong pakikitungo sa kanya. Mukhang medyo nahirapan ka, nakangiting sabi ni Xiao Xiao. Nagkunwaring hindi narinig ni Mo Naye ang kanyang panunuya at nagpatuloy. Maaaring hindi alam niyong dalawa ito, ngunit ang tagumpay ni Brother Yang sa 9th grade ay hindi sa tulong ng pinakamagandang kalidad na heaven opening pill na iyon, kundi dahil nagalin ang siya ng labis na malalim na secret technique. Sa loob ng Universe Furnace, ang hukbo ng aking Black Ink Clan ay napakalakas at nag-set up na ng isang ambush, naghihintay na mahulog siya sa bitag. Gayunpaman, si Brother Yang ay si Brother Yang pa rin, at kahit na sa ganoong desperado na sitwasyon, nagawa pa rin niyang ibalik ang tubig at makalusot. Hindi lang niya sinira ang plano ko, pero nagawa rin niyang patayin ang isa sa aking Royal Lords. Sa laban ng iyon, ang aking Black Ink Clan ay dumanas ng mabibigat na casualty, at pagkatapos ng laban ng iyon, ang aking Black Ink Clan ay wala ng lakas upang labanan. Ang mga nakaligtas ay maaari lamang magtago, hindi matapang na ipakita ang kanilang mga mukha. Alam din ng isang ito na bilang na ang mga araw ko, at dahil alam ni Master Shao Shao ang ilan sa mga sikreto ng Universe Furnace, tama lang na malaman mo na pagkatapos pumasok sa parehong pasukan, babalik ka sa parehong lugar. Sa ilang salita lang, nasaksihan niya ang pakikibaka sa kapangyarihan sa loob ng Universe Furnace, hindi pinipigilan ang kanyang papuri at paghanga kay Yang Kai. Nagdulot ito ng pagkunot ng noon ni na Xiao Xiao at Wu Qing nang maramdaman nilang may mali. Kahit na matapos marinig na nilinang ni Yang Kai ang isang mahiwagang secret technique na nagbigay daan sa kanya na makapasok sa 9 grade at na nakapatay siya ng isang royal lord, hindi sila masyadong masaya. Oo nga naman, biglang iniba ni Mo na Ye ang usapan sa pagsara ng Universe Furnace, handa akong makipaglaban hanggang kamatayan kay Brother Yang. Sa ganoong karakter tulad ni Brother Yang, kung ako, si Mona Ye, ay mamamatay sa kanyang mga kamay, hindi ito isang inhastisya, ngunit maaari bang hulaan ninyong dalawa kung ano ang nangyari pagkatapos. Parehong nanatiling tahimik si na Xiao Xiao at Wu Qing. Dahil hindi pa namatay si Mo Naye, nangangahulugan ito na hindi pa siya nagawang patayin niyang kay sa oras na iyon, kaya malamang na may isang uri ng aksidente. Natural na hindi kailangang tiisin si Mo ye. Hindi siya nagpumilit at nagpatuloy lang. Sarado ang universe furnace at bumalik ako dito, pero hindi ko nakita si brother yang kahit saan. Hehe, he, ayon nakaraos ako ng isandaang taon bago gumaling. Siyempre, hindi iyon ang pangunahing punto, ang pangunahing punto ay hanggang ngayon, si Brother Yang ay nawala ng walang bakas. Noong araw na nagsara ang Universe Furnace, hindi ko nakita si Brother Yang, kaya nakaramdam ako ng kakaiba. Sa oras na iyon, hindi ko ito masyadong pinapansin, dahil sa oras na iyon, ang aking Black Ink Clan ay walang gaanong impormasyon tungkol sa Universe Furnace, ngunit ngayon, pagkatapos ng maraming taon, hindi pa rin nagpapakita si Brother Yang. Hindi ba masyadong kakaiba? Medyo naging pangit ang ekspresyon ni Xiao Xiao. Ano ang sinusubukan mong sabihin? Nakangiti si Monaye habang nakatitig sa mga mata ni Xiaoxiao Xiao at sinabing. Natatakot ako na si Brother Yang ay nakulong sa isang lugar sa Universe Furnace, hindi makatakas. E ano ngayon? Malamig na tumingin sa kanya si Xiaoxiao. Xiao. Hindi alintana kung totoo o hindi ang sinabi ni Monaye, E ano? Bahagyang napabuntong hininga si Monaye. Wala lang, para sa isang karakter na tulad ni Brother Yang, sayang ang pagkakakulong sa Universe Furnace. Normal na wala akong masabi kahit kanino tungkol sa bagay na ito, pero ngayong nakilala ko na ang dalawang senior, hindi ko maiwasang magsabi ng ilang bagay, sana mapatawad mo ako. Natatakot ako na hindi ka pumunta dito para lang pag-usapan ito, diba? Habang nagsasalita si Wu Qing, lumingon siya at tumingin sa paligid. Sa simula pa lang, may ilang mahinang pagdalaw sa paligid niya at ang isang malakas na aura ay bahagyang nakikita. Halatang may inaayos ang Black Ink Clan. Naunawaan niya kaagad na sa wakas ay dumating na ang araw na ito. Gusto ng Black Ink Clan na tulungan ang Black Ink Giant Spirit God na makatakas. Alam niya at ni Xiao Xiao na darating ang araw na ito. Siyempre hindi. Naging mataimtim ang ekspresyon ni Mo na Ye nang sabihin niya. Mga senior, ang human race ay malapit ng masira, at ang Black Ink Clan lamang ang mabubuhay. Wala akong masyadong oras, kaya isa lang ang pakay ko sa pagpunta dito. Saglit na huminto, sumigaw siya ng malakas. Dalawang senior, pakiusap na mamatay kaagad. Sa sandaling matapos siyang magsalita, ang blacking strength sa kanyang katawan ay lumundag habang siya ay sumusugod patungo kina Xiao Xiao at Wu Qing. Kasabay nito, higit sa isang dosen ng pseudo-royal lords ang lumitaw mula sa lahat ng direksyon, bawat isa sa kanila ay bumubuo ng sarili nilang battle formation at gumagamit ng sarili nilang secret techniques para umatake. Hindi lang iyon, Ngunit sa sandaling umatake ang mga master ng Black Ink Clan na ito, ang dambuhalang braso na nanatiling hindi gumagalaw sa lahat ng oras na ito ay nagsimulang manginig ng marahas, at ang makapal na tanikala na nagbibigkis sa brasong ito ay biglang humigpit, na tila malapit ng kumawala. Sa iyong panaginip, sigaw ni Xiao Xiao habang siya ay tumayo at isang malaking pattern ng yinyang fish ang lumitaw sa ilalim ng kanyang mga paa, na bumabalot sa lahat ng mga master ng Black Ink Clan. Itinaas din ni Wu Qing ang kanyang kamay at nagpatawag ng malaking halberd, walang pakundangan na umaakay patungo kay Mo Naye. Sa sumunod na sandali, nagbanggaan ang dalawang pigire, na naging sanhinang bahagyang panghina ng pigire ni Wu Qing at ang kanyang mga pag-atake ay naging mas mabangis, na agad na nagpabagsak kay Mo Naye. Sa mga tuntunin ng lakas lamang, si Wu Qing ay mas malakas kaysa kay Mo Naye. Kung tutusin, libu-libong taon na ang nakalipas mula nang makapasok si Wu Qing sa 9th grade, at ang kanyang pundasyon ay lumago ng malaki sa paglipas ng mga taon. Kamakailan lamang ay naging royal lord si Mona Ye, kaya natural na hindi siya tugma para sa kanya. Alam din ni Mona ang tungkol sa bagay na ito, kaya hindi niya ito pinansin. Ang pangunahing layunin niya sa pagkakataong ito ay tulungan ng Black Ink Giant Spirit God na makatakas at patayin ang dalawang 9 grade human race master. Dahil dito, dinala niya ang Great Array na ginamit niya sa pakikitungo kay Yang Kai at nakipagchat kay Xiao Xiao at Wu Qing para lang bumili ng oras para ay set up ang Great Array at ay seal ang Heavens and Earth. Ang mundong ito ay ganap na nabuklad, at ang dalawang 9th grade Human Race Master ay walang pagkakataong makatakas. Sa huli, sila ay papatayin niya at ng maraming pseudo royal lords. Pagkatapos ng labanang ito, hindi na makakalaban ang Human Race. Ang Black Ink Giant Spirit God na walang sino mang kalaban ay mangganguna sa Black Ink Clan upang lipulin ang human race. Matapos itaboy si Mo Na Ye, hindi siya hinabol ni Wu Qing, sa halip ay umatras kaagad sa tabi ni Xiao Xiao at nakipagsanib puwersa sa kanya upang labanan ang dose-dose ng pseudo royal lords. Upang matiyak na mapapatay niya ang dalawang 9th grade human race master na ito, si Mo Na Ye ay nagdala ng higit pa sa ilang pseudo royal lords kasama niya sa pagkakataong ito. Mayroon ding higit sa sampo sa kanila ang namumuno sa Great Array. Gayunpaman, sa isang Royal Lord at isang dosenang o higit pang pseudo-Royal Lords, kasama ang dalawang 9 grade Human Race Masters na walang anumang tulong sa labas, sapat na ito para ibagsak sila. Ang higanting yinyang fish pattern ay patuloy na umiikot, ang yin at yang sa loob nito ay naghahalo habang ang kapangyarihan ng Great Dao ay pumuno sa hangin sina shaw at Wu Qing ang bawat panig ng yin at yang, na naging dahilan para mahirap gawin ang pseudo royal lords na nakulong sa loob. Kahit na bumuo sila ng battle formation, hindi sila makakalagpas sa hadlang ng yin at yang. Sumugod si Mao Naye, nagngangalit ang kanyang mga ngipin habang sumisigaw. Gaya ng sinabi ko, wala na kaming masyadong oras, bakit ba ang tigas ng ulo ninyong dalawa? Sa pagkakataong ito, lihim siyang nagdala ng maraming sudo royal lords para magsanib ng mga panganib. Kung maraming puwersa ang lalabas mula sa no pass, kung ang apat na 9th grade human race masters ay magsanib puwersa para atakihin muli ang Northern Pass, magiging imposible para sa kanila na lumaban ng mag-isa lang si Royal Lord Moyo. Sa makatuwid, bago isagawa ang planong ito, inutusan ni Mo na ang iba't ibang hukbo ng Black Ink Clan na salakayin ang human race at pigilan si Siang Shan at ang iba pa. Sa ngayon, si Siang Shan at ang iba ay hindi nakadalo sa iba pang mga bagay, kaya ang panganib ay hindi masyadong malaki. Kung hindi, hindi ito gagawin ni Mona Ye. Gayunpaman, kapag natapos na ang bagay na ito, hindi magiging maliit ang mga benepisyo. Hindi lamang nito papayagan ang Black Ink Giant Spirit God na makatakas, ngunit magagawa rin itong harapin ang dalawang 9th grade Human Race Master. Sa oras na iyon, ganap na mabubuksan ang sitwasyon ng Black Ink Clan. Lumakas ang kanyang Divine Sense at sa ilalim ng kanyang utos, anim pang sudo royal lord lord ang bumuo ng kanikanilang battle formation at kumawala mula sa kawalan. Labis na tumaas ang pressure kay Xiao Xiao at Wu Qing. Hindi pa sila nakipaglaban sa isang master ng Black Ink Clan sa antas ng isang pseudo royal lord dati, narinig na nila dati na binanggit ni Yang Kai ang pseudo royal lords, ngunit sa oras na iyon, ang Black Ink Clan ay mayroon lamang ilang sudo royal lords, kaya nakakagulat na isang dosina o higit pa sa kanila ang lumitaw ang mga pseudo royal lord na ito ay lahat ay may aura at momentum ng isang royal lord, ngunit mahirap para sa kanila na ipakita ang kanilang buong lakas. Gayunpaman, kung sila ay lalaban ng mag-isa, magiging mahirap para sa kanila na kumapit ng napakatagal. Ang mas nakakadismaya ay ang kanilang enerhiya ay pinaghihigpitan, at ang Black Ink Giant Spirit God ay sinusubukan ding kumawala. Ang mga tanikala na nakagapos sa braso nito sa loob ng libu-libong taon ay mabilis na naputol. Marshall Pick, Kabanata 5818. Ang tanging daan palabas. Ang Windmist Territory, Monaye, Ye, at ang iba pang Pseudo-Royal Lords ay dumating na handa, at ang Black Ink Giant Spirit God ay sabay na umatake. Si Xiao Xiao at Wu Qing ay mas malakas, at bagamat hindi pa sila nahulog sa isang desperado na sitwasyon sa ngayon, mahirap pa rin para sa kanila na pigilan ang Black Ink Giant Spirit God. Kapag nakalaya na ang Black Ink Giant Spirit God, masasayang ang libu-libong taon ng pagtitiyaga ng dalawang knife-grade human race masters. Sa oras na iyon, magiging mahirap para sa human race na harapin ang gayong makapangyarihang master. Noong nakaraan, matagumpay na nasakop ng Black Ink clan ang 3000 mudo, at ang higanteng Black Ink Giant Spirit God na ito ay may malaking papel. Kung hindi ito mula sa Divine Spirit Ancestral Land at sumugod sa special territory, pilit na sinira ang channel na nagkokonekta sa Wind Mist Territory, magkakaroon pa rin sana ang hukbo ng human race ng kapital para pigilan ang Black Ink Clan sa Spatial Territory. Ito ay tiyak na dahil ang channel na nagkokonekta sa Wind Mist Territory ay nasira kung kaya't ang lahat ng nakaraang pagsisikap ng human race ay naging walang kabuluhan, na nagresulta sa pag-aalay ng kanilang buhay ng mga 9th grade cultivator ng human race para sa kaligtasan ng kanilang lahi. Masasabing ang pagkakaroon ng Black Ink Giant Spirit God na ito ang naglatag ng pundasyon para sa pagsalakay ng Black Ink Clan sa tatlong libong mundo at ang pagkakulong ng human race sa mahigit isang dosen ng Great Territory Battlefields. Kapag nakatakas ang naturang eksperto, ang human race ay magnaronis ng mapangwasak na sakuna. Si Xiao Xiao at Wu Qing ay binabantayan ang Wind Mist Territory sa lahat ng oras na ito upang maiwasan ang ganitong uri ng bagay na mangyari. Noong nakaraan, ang Black Ink Clan ay hindi dumating upang guluhin sila dahil wala silang kakayahang gawin ito, at ang Black Ink Clan ay walang maraming masters. Sa ilalim ng premise na ang nag-iisang Royal Lord ay hindi maaaring magpakita ng kanyang sarili, ang innate territory lords na ito ay hindi makakapagdulot ng anumang gulo sa harap ng dalawang 9th grade na ito. Pangalawa, ang Black Ink Giant Spirit God na ito ay dumanas ng matinding pinsala sa mahusay na labanan libu-libong taon na ang nakalilipas at kailangan ng oras para makabawi. Sa ngayon, ang mga master ng Black Ink Clan ay sunod-sunod na lumitaw, at ang mga pinsala ng Black Ink Giant Spirit God ay halos ganap na gumaling. Dumating na ang oras. Ang World Force ay biglang nagiba-iba habang ang Black Ink Strength ay lumundag. Habang nagsasagupaan ang mga powerhouse, nabasag ang kawalan. Kasabay nito, nabasag ang Secret technique Chains na nagbubuklad sa higanting braso ang higanting yin yang fish pattern ay patuloy na umiikot habang ang kapangyarihan ng Great Dao ay pumupuno sa hangin. Bagamat mahirap labanan ang magkasanib na sage ng maraming pseudo royal lords, nais ng dalawang ninth grade na patuloy na patatagin ang pagpigil sa Black Ink Giant Spirit God. Gayunpaman, kung minsan ang mga tao ay mahirap sa lakas tao, kaya paano nila magagawa ang gayong gawain? Galit na umungal si Wu Qing, at sumigaw si Xiao Xiao. Ang mga aura ng dalawang 9th grade master ay pumailang lang sa langit, hindi handang makipagkompromiso kahit nasa harap ng kahirapan, tulad ng maraming human race old ancestors na nagsakripisyo ng kanilang sarili sa spatial territory. Isang mahabang tawa ang pinakawalan ni Monaye. Dahil ganito ang sitwasyon, hindi na kailangang magpumiglas kayong dalawa. Palagi kong hinahangaan ang mga human race master, kaya ngayon ay naparito ako upang ayalay sa iyo ang isang marangal na kamatayan. Sa loob ng spatial territory, ang Black Ink Giant Spirit God ay umungal. Sa tingin mo mapipigilan mo ako. Break. Kasabay ng sigaw na ito ay biglang lumawak ang higanteng braso at isang marahas na puwersa ang lumabas. Ang secret technique chains na pinaghirapan nilang panatilihin sa wakas ay hindi nakayanan ang napakalaking pasanin at gumuho, naging mga tuldok ng liwanag na nakakalat sa kalangitan. Nang masira ang secret technique, si Wu Qing at Xiao Xiao ay parehong nagpakawala ng mahinang ungol, na halatang dumaranas ng kaunting backlash. Si Mona Ye ay nakatayo sa labas ng larangan ng digmaan, hinahangaan ang kawalan ng pag-asa na sumisilip sa mga mata nitong dalawang 9th grade human race master, ang kanyang puso ay puno ng kagalakan. Pagkatapos ng napakaraming taon ng paghaharap sa human race, ang Black Ink Clan ay hindi nakakuha ng malaking kalamangan, ngunit pagkatapos ng laban ng ito, ang human race, na matigas pa rin ang ulo na lumalaban, ay sa wakas ay mauunawaan kung sino ang pinuno nito. Mundo. Boom nang ang higanteng braso ay binawi, nangangahulugan ito na ang Black Ink Giant Spirit God na pinigilan ng libu-libong taon ay nakatakas sa wakas. Para sa human race, ito ay tiyak na isang kalamidad, isang malaking kalamidad. Si Xiao Xiao at ang mga mata ni Wu Qing ay puno ng kawalan ng pag-asa. Malamig na sinabi ni Mo Na Ye, kayong dalawa ay hindi dapat mag-isip na tumakas. Ang mundo dito ay nabuklod na. Sa lakas mo, hindi ka makakatakas dinala pa niya ang great array na ginamit niya sa pakikitungo kay Yang Kai dahil natatakot siyang makatakas ang dalawang ninth grade na ito. Napakahirap humanap ng isa pang pagkakataon na pumatay ng ninth grade, at sa dalawa sa kanila ng sabay-sabay, kung talagang nakatakas sila, magiging malaking problema ito para sa Black Ink Clan. Sa sandaling matapos magsalita si Mo Na Ye, sumugod si Wu Ching patungo sa kanya na may hawak na halberd, halatang balak na hulihin ang pinuno ng grupo, ngunit sa sandaling lumipat siya, Naharang siya ng kapangyarihan ng dalawang free directions array at nahulog. Sa isang mapait na pakikibaka, hindi makatakas. Nang makita ito, napangiti ang mga labi ni Monaye. Ang hala ay nakumpleto na, ang lahat ay depende sa kung paano mo pipiliin ang susunod. Napaisip siya, sana hindi mo ako bibiguin. Sa sandaling ito, biglang sumigaw si Xiao Xiao. Pumunta ka, ang territory ng yin yang pattern ay biglang lumiit, at sa ilalim ng kaguluhan ng Yin Yang Great daw, marami sa mga pseudo-royal lords ang itinulak palayo ng napakalaking puwersang ito habang si Wu Qing ay nagmamadaling umakyat habang hawak ang kanyang halberd. Ang direksyon na tinatahak nilang dalawa ay ang lokasyon kung saan umatras ang higanting braso. May channel na kumukonekta sa special Territory. Hahaha, -ha -ha. hindi napigilan ni mo na yin na matawa, hindi nagpakita ng kahit katiting na sorpresa na parang inaasahan na niya ito. Totoo nga ang sagot ng dalawang 9th grade human race master ay pasok sa kanyang kalkulasyon. Ang walang laman dito ay ganap ng natapan, at sa napakaraming pseudo royal lords na nakapaligid sa kanila at siya mismo ang namumuno sa kanila, masasabing ang dalawang 9th grade human race master ay sadyang walang mga kwalifikasyon para makipaglaban sa kanila. Kung patuloy silang lalaban, isa-isa lang silang masisira at mahuhulog dito. Ngunit hindi handang makipagsapalaran si Mona Ye. Nagtitiwala siyang kaya niyang patayin ang dalawang ninth grade dito, ngunit hindi niya alam kung anong uri ng presyo ang kailangan niyang bayaran. Kung ang ninth grade ay lalaban hanggang kamatayan dito, marami sa pseudo royal lords na dinala niya ang mamamatay, at maaaring wala siyang magandang wakas. Sa ganoong mga alalahanin, hindi niya magawang pilitin ang mga ito ng masyadong malayo, at hindi rin siya ng ahas na pilitin sila ng masyadong malayo bilang ang namamahala sa digmaan ng Black Ink Clan sa napakaraming taon, paanong hindi niya maintindihan ang prinsipyo ng pagkubkob sa mga masters? Minsan, ang pagpapabaya sa kaaway na mabuhay ay maaaring mabawasan ang maraming pagkalugi para sa kanyang panig. Matapos kumawala ang Black Ink Giant Spirit God, ang higanteng braso na nakalockdown sa loob ng libu-libong taon ay binawi, ngunit ang daanan na naguugnay sa Special Territory at Wind Mist Territory ay hindi nawala. Sa desperado na sitwasyong ito, ang dalawang 9th grade human race master ay mayroon lamang isang paraan. Sumugod sa special territory. Ang lahat ay nangyayari ayon sa plano. Sa loob ng special territory, ang Black Ink Giant Spirit God ay ganap na nakatakas, kaya paano magkakaroon ng magandang wakas ang dalawang 9th grade pagkatapos sumugod doon. Pagdating ng panahon, pangungunahan niya ang Sudo Royal Lords, at sa tulong ng Black Ink Giant Spirit God, kakayanin niya ang mga ito ng walang anumang pagsisikap, na mas mahusay kaysa sa labanan sa buhay o kamatayan sa Wind Mist Territory. Ang dalawang 9th grade human race master ay hindi alam kung ano ang kanilang makakaharap, ngunit sa sitwasyong ito, anong pagpipilian ang mayroon sila? Kung nanatili sila dito, walang paraan. Maaga o huli, sila ay napapaligiran at papatayin. Sa pamamagitan lamang ng pagmamadali sa special territory magkakaroon sila ng pagkakataong mabuhay ang higanting braso ay matagal nang binawi, at sina Xiao Xiao at Wu Qing ay sumugod din sa tunnel, na wala nang walang bakas. Marami sa mga pseudo royal lords ang sumunod na malapit sa likuran at papasok na sana nang sumigaw si Mo Ye. Teka! Ang pseudo royal lords ay tumayo lahat. Kalmado ang ekspresyon ni Mo Ye habang tahimik siyang naghihintay. Nararamdaman niya ang marahas na pagbabago bago ng labanan na nagmumula sa kabilang dulo ng lagusan, na may halong pigil na sigaw ni na Xiao at Wu Qing. Malino na ang dalawang ito ay nagdusa ng pagkawala sa ilalim ng mga kamay ng Black Ink Giant Spirit God. Ngumisi siya sa kanyang puso. Paano kung 9th grade sila? Sa harap ng isang eksperto tulad ng Black Ink Giant Spirit God, wala sila. Noong nakaraan, kapag ang Black Ink Giant Spirit God ay nagpakita sa larangan ng digmaan, ang human race ay kadalasang kailangang magpakilos ng lima o anim na 9th grade master para labanan ito. Sa kasalukuyan, dalawa lang sila, si Xiao Xiao at Wu Qing, kaya paano sila magiging katugman ng Black Ink Giant Spirit God na nag-iingat ng lakas nito sa loob ng libu-libong taon. Pasok, kinawayan ni Mo Naiye ang kanyang kamay at nagutos. Ang dahilan kung bakit gusto niyang maghintay ang pseudo-royal lords ay dahil sa takot niya na ang dalawang 9 grade human race master ay hindi sumugod sa special territory at sa halip ay tumambangan sa tunnel. Kung gagawin nila iyon, mahuhuli sila. Ngayong nakumpirma na nila na nakapasok na sila sa special territory, hindi na kailangang maghintay pa. Higit pa rito, nag-aalala rin si Mona Yen na kung sila ay dumating ng huli, ang dalawang 9th grade master ay magkakaroon ng pagkakataong makatakas. Bagamat mayroong ilang mga kaayusan sa special territory, hindi sila makapagdeploy ng mas makapangyarihang mga master, kaya mahirap na panatilihin silang ligtas. Bagamat malakas ang lakas ng Black Ink Giant Spirit God, maaaring hindi nito mapanatili ang dalawang 9th grade master. Sa loob ng daanan, ang Sudo royal lords ay dumagsa, na sinundan ni Monaye, at hindi nagtagal, marami sa mga master ng Black Ink clan ang sumugod sa special territory. Pagtingin niya sa itaas, nakita niya ang matayog na Black Ink Giant Spirit God na nakatayo lang doon, ang dalawang higanteng kamay nito ay umaabot para hawakan sila. Ang dalawang figure ay parang mga natarantang insekto na lumilipad sa himpapawid, umiiwas. Ang Black Ink Giant Spirit God ay paminsan-minsan ay naghahadjes ng suntok, bagamat hindi nito tinamaan ang kalaban, ang shockwaves mula sa pag-atake nito ay maaari pa ring basagin ang kawalan at maging sanhi ng pagbagsak ng dalawang ninth grade master. Tahimik na pinapanood ang eksenang ito, bahagyang nagutos si Mo Nye. I-set up ang formation at palibutan sila ang dalawang 9 grade human race master ay nakarating na sa dulo ng kanilang kalsada, at ang Black Ink Giant Spirit God ang namamahala sa lugar na ito. Sa isang Royal Lord at maraming pseudo Royal Lords na nagsanim puwersa, imposibleng mabuhay sila. Panahon na para anihin ang mga samsam sa digmaan. Biglang nakaramdam ng pagkadismaya si Mona Ye. Kung siyang kay ang pinupuntirya niya sa pagkakataong ito, anong uri ng pamamaraan ang kailangan niyang makawala sa sitwasyong ito? Kasama niya rito, walang maisip si Mo na yen na mabisang paraan. Sa karamihan, hindi siya pupunta sa special territory, ngunit kung siya ay lalaban hanggang kamatayan sa wind mist territory, maaari siyang magdulot ng ilang pagkatalo sa kanyang panig. Sa kasamaang palad, ito ay karaniwang tiyak na ang human race killing star ay nakulong sa loob ng universe furnace. Posibleng nahulog siya sa loob, o kailangan niyang maghintay hanggang sa susunod na bumukas ang universe furnace bago siya makatakas, ngunit sino ang nakakaalam kung ilang taon bago magbubukas muli ang Universe Furnace? Sa oras na iyon, ang mundong ito ay magiging mundo ng Black Ink Clan. Habang iniisip niya ito, biglang nagbago ang ekspresyon ni Mo na Ye at napatingin siya kay Xiao Xiao, na parang awkward na lumilipad. Tumingin din si Xiao Xiao, nagsalubong ang kanilang mga mata nang umiti siya at tumawag. Mo na Ye, may iniwan si Yang Kai para sa akin noon, at sinabing ito ay isang magandang regalo para sa iyong Black Ink Clan kunin mo. Habang nagsasalita siya, may natapon na bagay. Ito ay isang bagay na parang sphere na walang anumang pagbabago sa enerhiya, maliwanag na hindi isang uri ng artifact. Sa katunayan, ito ay mas katulad ng isang bilog na bukol ng lupa na maaaring matagpuan kahit saan sa universe world. Gayunpaman, nang itapon ni Xiao, Xiao ang bagay na ito, naramdaman ni Mo na Ye na parang kaharap niya ang isang malaking kaaway habang ang lamig ay damaloy sa kanyang gulugad. Marshall Pick, Kabanata 5,800 at Nakatagong tulong. Ang mga pag-atake ng Black Ink Giant Spirit God ay simple ngunit marahas, at maging ang dalawang master ng 9th grade human race ay nahirapang labanan. Sa gitna ng kanyang paglipad, si Xiao Xiao ay nagtapon ng isang bagay patungo sa mga master ng Black Ink Clan. Sa sandaling iyon, nakaramdam si Mo na ng matinding panganib at agad na naramdaman na may mali. Ang tanging naririnig lang niya ay ang mga salitang yangkay. Sa paglipas ng mga taon, nakipag-away siya kay Yang Kai sa bukas at sa dilim, at pagkatapos ng maraming pagharap, hindi siya kailanman nakakuha ng anumang kalamangan, lalo na sa huling dalawang palitan. Malino na nagkaroon siya ng malaking kalamangan at papatayin na sana niya si Yang Kai, ngunit sa huli, palaging nagawa ni Yang Kai na gawing tagumpay ang pagkatalo. Dati, ang Black Ink Clan ay nawala ng malaking bilang ng mga innate territory lords. Sa huling pagkakataon, isang tunay na Royal Lord at kahit ilang pseudo-Royal Lords ang bumagsak. Masasabing si Yang Kai ay matagal nang naging panloob na demonyon ni Mo Naye. Nang kumpirmahin niya na si Yang Kai ay nakulong sa loob ng Universe Furnace at hindi pa nakakatakas, si Mo Naye ay nakadama ng panghihinayang at saya. Sa wakas, hindi na niya kailangang harapin ang Killing Star ng Human Race. Gayunpaman, hindi niya akalain na sa ganitong sitwasyon, kailangan niyang harapin ang Trump Card ni Yang Kai. Hindi niya alam kung ano ang sphere na itinapon ni Xiao Xiao, ngunit hanggat kasama nito si Yang Kai, hindi niya ito maaaring baliwalain. Ang maliit na globo ay napakabilis, at halos sa sandaling bumagsak ang boses ni Xiao Xiao, dumating ito sa kanilang harapan at isang pseudo royal lord ang nagtaas ng kanyang kamay upang suntukin ang globo. Huwag! Sigaw ni Mo Naye, ngunit huli na. Sa ilalim ng pambobomba ng marahas na kapangyarihang ito, ang globo ay tila nagyelo saglit bago ito hamampus muli ng walang pagtutol. Bahagyang nagbago ang ekspresyon ng pseudo royal lord. Maaaring hindi maintindihan ng iba ang lalim ng globo na ito, ngunit may nararamdaman siyang kakaiba tungkol dito. Ang maliit na globo na ito ay may hindi maisip na bigat, at sa suporta ng 9th grade heaven opening realm, isang suntok ang talagang hindi ito naharang. Mabilis na lumapit sa kanya ang globo, at bagamat narinig na ng sudo royal lord ang sigaw ni Monaye, isang malaking pakiramdam ng krisis ang bomb sa kanya sa sandaling ito, kaya wala na siyang pakialam sa kahit ano pa at sa halip ay nadagdagan pa ang lakas sa kanyang kamay ng higit pa, gamit ang kanyang buong lakas. Sa isang malakas na putok, ang kawalan ay nang inig at ang sudo royal lord ay nagpakawala ng isang pigeon na daing bago lumipad pabalik. Kasabay nito, nabasag din ang globo. Pagkatapos ng lahat, ito ay hindi isang solidong artifact kaya paano ito mananatiling hindi nasaktan sa ilalim ng buong puwersa ng isang pseudo royal lord. Sa sandaling nabasag ang globo, ang space principle sa paligid nito ay biglang nagiba-iba. Habang nabasag ang maliit na globo, isang malaking bilang ng mga basag na lumulutang na kontinente ang biglang lumitaw sa kawalan. Ang laki ng mga lumulutang na kontinenteng ito ay bumaril sa lahat ng direksyon, na naging sanhi ng pagkataranta at pagkagulo ng grupo ng mga master ng Black Ink Clan. Universe World. Sigaw ni Mo ye bahagyang nanginginig ang kanyang mga mata. Sa sandaling ito, paanong hindi niya maiintindihan na ang globo na ito ay hindi isang globo, kundi isang buong Universe World. Kaya lang ang Universe World na ito ay pinino ng isang tao na gumagamit ng ilang mahiwagang paraan upang lumikha ng tila ordinaryong hitsura na ito. Kasama ng mga naunang salita ni Xiao Xiao, naisip agad ni Mo Naye si Yang Kai. Sa mundong ito, bukod kay Yang Kai, sino pa ang makakagawa ng isang hindi kapanipaniwalang gawain? Bukod dito, ilang taon na ang nakalipas, tila nakarinig siya ng chismis na ang isang human race master ay nagawang pinuhin at iligtas ang maraming universe worlds mula sa hukbo ng Black Ink Clan. Marami sa mga universe world na nakatayo sa walang laman sa loob ng hindi mabilang na mga taon ay biglang naglaho. Mayroon ding Black Ink Disciple na nagsiwalat ng kaugnay na impormasyon may paraan siyang kay para gawing maliit na globo ang universe world, na tila tinatawag na world Bid. Pinagsama-sama ang lahat ng mga piraso ng impormasyong ito, agad na naunawaan ni Mo na, na ito ay isang world Bid na pinadalisay ni iniyang kai. Ang lakas ng pseudo royal lord ay mahusay, kaya sa ilalim ng kanyang buong lakas, natural na hindi mahirap para sa kanya na basagin ang isang world bead. Gayunpaman, ang pseudo royal lord ay dumanas din ng ilang menor de edad na pinsala dahil dito, higit sa lahat dahil hindi niya inaasahan na ang isang maliit na bagay ay magkakaroon ng ganoong kalaking pinsala. Ngunit ano ang magagawa ng isang world bead lamang sa Black Ink Clan? Ito ba ang Reg Along iniwan ni Yang Kai? Kung gayon, ito ay magiging masyadong disappointing. Nanikip ang puso ni Mo na Ye, alam na ang mga bagay ay hindi kasing simple. Habang nilalabanan ang epekto ng mga basag na lumulutang na kontinente, mahinahon niyang pinagmamasdan ang kanyang paligid. Sa sumunod na sandali, Parang may nakita siyang nakakatakot at biglang nagbago ang ekspresyon niya. Sa kanyang larangan ng paningin, isang higanteng lumulutang na kontinente na tumatakip sa kalangitan ay biglang nagsimulang maglabas ng nakakatakot na aura. Nang lumitaw ang aura na ito, dahan daw ang tumayo ang isang figurine mula sa kawalan. Ang pigurang ito ay Mar at ang kalbo nitong ulo ay parang isang malaking araw na nagliliwanag sa kalangitan. Ang hitsura nito ay mabangis at puno ng kakaibang kasimplehan tila kakagising lang nito mula sa pagkakatulog, bakas pa rin sa mga mata ang pagkalito at antok, ngunit medyo malungkot ang ekspresyon ng mukha nito. Ang sinumang pilit na ginigising sa kanilang pagtulog ay malamang na magiging ganito. Halos umalis na ang kaluluwa ni Mo Naye sa kanyang katawan nang sumigaw siya ng Giant Spirit God. Paanong nagkaroon ng Giant Spirit God dito? Agad na napagtanto ni Monaye Naye na mayroong isang Giant Spirit God na nakatatak sa loob ng maliit na world bead na ito, at sa wakas ay naunawaan niya na ang world bead na ito ay hindi ang Reg-Along iniwan ni kay para sa Black Ink Clan, kundi ang Giant Spirit God. Bagamat ang Giant Spirit God na ito ay tila kakagising lang mula sa kanyang pagtulog, walang sino man ang nangahas na maliitin ang kapangyarihan nito. Ang Black Ink Giant Spirit God ay nilikha batay sa kakaibang lahi na ito, at dahil sa Black Ink Soul, ang bawat Black Ink Giant Spirit God ay maaaring ituring bilang Black Ink Clones. Sa mundong ito, bukod sa black ink, mahirap makahanap ng nilalang na mas makapangyarihan kaysa sa kakaibang lahi na ito. Sa lahat ng oras na ito, ang Black Ink Clan ay palaging itinuturing ang Black Ink Giant Spirit God na ito bilang kanilang pinakamakapangyarihang trump card, hindi nakakalimutan ito pagkatapos ng maraming taon, ngunit naghihintay ng magandang pagkakataon. Ngayong dumating na ang pagkakataon, pinangunahan ni Mo na Ye ang maraming Suda Royal Lords sa Windmist Territory para patayin ang dalawang 9 grade Human Race Master, sinasamantala ang pagkakataong ito para tulungan ang Black Ink Giant Spirit God na makatakas. Matapos makumplito ang bagay na ito, ang Black Ink Clan ay magkakaroon ng kapangyarihan at kapital upang walisin ang Human Race. Ang Black Ink Giant Spirit God na ito ang kanilang pinakamalaking pag-asa, at mahirap para sa Human Race na labanan ito. Gayunpaman, hindi niya akalain na magkakaroon ng paraan si Yang Kai para harapin ang nakatagong trump card ng Black Ink Clan. Bukod dito, mayroon na siyang paraan para harapin ito. Hindi alam ni Mo na Ye kung kailan ibinigay ni Yang Kai ang world bid kay Xiao Xiao, ngunit tiyak na hindi ito bago. Marahil isang libong taon na ang nakaraan, marahil dalawang libong taon na ang nakaraan, marahil kahit na mas maaga. Inaasahan na ba ni Yang Kai ang eksenang ito sa simula? mabilis na inalis ni Mo na Ye ang kaisipang ito. Bagamat mahirap pakitunguhan si Yang Kai, imposible para sa kanya na mahulaan ang ganoong sitwasyon. Ibinigay niya ang world bid na may selyadong giant spirit god kay Xiao Xiao para pigilan ang black ink giant spirit god na makatakas balang araw. Alam niyang tiyak na tatakas ang black ink giant spirit god. Sa mundong ito, ang tunay na giant spirit god lang ang makakalaban sa black ink giant spirit god ang kanyang mga kilos sa pagkakataong ito ay masasabing kasabay lamang ng kanyang plano, at sooner or later, mangyayari ito. Napagtanto ito, na ng pait ang bibig ni Mona Ye. Inakala niya na si Yang Kai ay makukulong sa Universe Furnace at hindi na niya kailangang harapin muli ang ganoong kalakas na kaaway, ngunit sinong mag-aakala na kahit siya ay nakulong, mahuhulog pa rin siya sa kanyang bitag. Ang killing star na ito ay talagang habang buhay niyang kaaway. Habang ang kanyang mga iniisip ay nasa estado ng kaguluhan, narinig niya si Xiaoshou Xiao na sumigaw. "Ada, patayin ang kaaway." Nalaman niya ang pangalan ng Giant Spirit God na ito mula kay Yang Kai. Ngayon, sa mundong ito, ang Giant Spirit God race ay mayroon lamang dalawang clanmen na natitira. Ang isa ay si Ada at ang isa ay si Aer. Ang kanilang mga pangalan ay simple at madaling makilala. Kalbo na ang ulo ni Ada habang natatakpan ng kumpol ng buhok ang ulo ni Aer nang malagpasan ng hukbo ng Black Ink Clan ang no-return pass, natagpuan ng Human Race si Er, na kasalukuyang gumagala sa tatlong libong mundo, at dinala siya sa special territory upang labanan ang Black Ink Giant Spirit God. Ang Human Race sa special territory ay dumanas ng malaking pagkatalo at umatras, ngunit hindi umalis si Er. Sa loob ng libu-libong taon, nakikipaglaban ito sa isa pang Black Ink Giant Spirit God, na naging sanhi ng pagbagsak ng kawalan. Sa kasalukuyang Spatial territory, mayroong dalawang Giant Spirit God at dalawang Black Ink Giant Spirit God. Sa katunayan, maraming taon na ang nakalilipas, ang human race ay nais ding mahanap si Ada, ngunit sa kasamaang palad, hindi nila mahanap ang kanyang kinaroroonan at kalaunan ay sumuko. Hanggang sa bumalik siyang kay mula sa Black Ink battlefield at pinuhin at iligtas ang Universe Worlds na natagpuan niya ang natutulog na Ada sa gitna ng patay na Universe World ang taong ito ay malamang na kumain ng kanyang busog at natutulog ng mahimbing, hindi alam na ang labas ng mundo ay nabaligtad. Noong panahong iyon, binisita ni Yang Kai ang halos lahat ng 3,000 mundo at personal na nag-imbestiga sa bawat solong universe world. Matapos mahanap si Ada, hindi niya ito agad Jin Aiseng, ngunit sa halip ay pinino ang buong universe world at iniwan ito bilang backup. Nang bisitahin niya sina Xiao Xiao at Wu Qing, lihim niyang ibinigay ang world bid na ito kay Xiao Xiao para iligtas, Naghihintay sa araw na magagamit niya ang lakas ni Ada para labanan ang Black Ink Giant Spirit God. Tulad ng naisip ni na Ye, alam niya na isang araw, ang Black Ink Giant Spirit God ay lalalaya, at gagamitin ng Black Ink Clan ang Black Ink Giant Spirit God na ito bilang trump card. Sa oras na iyon, magagawa ni Xiao Xiao na ipatawag ang World Bid at gisingin si Ada. Ano man ang pinaplano ng Black Ink Clan, ang itsura ni Ada ay maaaring mahuli sila. Gayon paman, malamang na hindi inaasahan ni Yang Kai na magiging napakabagal ng reaksyon ng inaantok na si Ada. Bagamat pilit siyang ginigising ay hindi siya agad kumilos. Ang lalaking ito ay palaging walang muwang. Hanggang sa tumawag si Xiao Xiao ay unti-unting tumutok ang antok na mga mata ni Ada. Hinaplos niya ang kalbon niyang ulo at dahan daw ang ibinaling ang tingin sa paligid. Sa isang sulyap lang, mas lumala ang dati niyang hindi kasiya siyang mood. Black Ink Clan Sumigaw si Ada, ang kanyang boses ay parang isang malaking kampana, ang kanyang boses ay naging sanhi ng panginginig ng kalawakan, ang kanyang ekspresyon ay inis at galit. Ang maliit na bagay ay nagsabi na gusto niyang patayin ang Black Ink Clan. Ang maliit na bagay na pinag-uusapan niya ay walang alinlangan na si Yang Kai. Habang natutulog siya sa world bid, naging malabo ang kanyang kamalayan. Higit sa isang beses, narinig niya ang boses ni Yang Kai na umaalingaw-ngaw sa kanyang mga tainga kapag nagising siya at nakita ang Black Ink Clan, dapat niyang patayin silang lahat. Inis na inis siya, ngunit naalala niya ang mga salitang ito. Matapos magising mula sa isang panaginip na tumagal ng libu-libong taon, nakita niya ang Black Ink Clan. Dahan-dahang naglakad si Ada patungo sa lugar na may pinakamaraming bilang. Kung ang maliit na bagay ay gustong pumatay sa kanila, pagkatapos ay papatayin niya lamang sila. Bukod dito, nagkaroon ng hindi mapagkakasulguang sama ng loob sa pagitan ng Giant Spirit God at ng Black Ink Clan. Marshall Pick, Kabanata 5820 Hindi magandang manatili kay Yang Kai. Ang Giant Spirit God ay isang natatanging lahi na may kakaunting clansmen, ngunit bawat isa sa kanila ay napakalakas. Ito ang pinakamakapangyarihang nila lang sa mundo, na kahit ang Dragon at Phoenix Clan ng Divine Spirit Family ay hindi maihahambing. Sa kabutihang palad, ang Giant Spirit God ay may banayad na pag-uugali at hindi kailanman nagkusa upang pukawin ang gulo. Kung hindi, bago magwasak ang Black Ink Clan, ang tatlong libong mundong ito ay matagal nang nawasak ng Giant Spirit God. Ang lahi na ito ay nagpakain sa patay na Universe World, at mayroon silang isang napaka-espesyal na kakayahan na maramdaman ang lokasyon ng namamatay na Universe World mula sa malayo. Ang pagkakakilala ni Nayang Kai at Ada ay nagmula sa krisis ng Star Boundary ang malaking labanan sa Great Demon God na si Mo Sheng ay halos naging sanhi ng pagbagsak ng Star Boundary. Sa huli, ang Great Demon God ay napatay at ang Star Boundary ay hindi malayong masira. Nakahanap ng pagkakataon si Ada at naghihintay sa labas ng Star Boundary. Natutunan ni Yang Kai ang paraan para iligtas ang Star Boundary mula sa kanya. Pagkatapos, tumalon si Yang Kai mula sa pagkakagapos ng Universe World at pumunta sa tatlong libong mundo, Nakuha ang ugat ng World Tree sa Great Cosmological Realm at bumalik sa Star Boundary upang itaning ito, na nagpapahintulot sa Star Boundary na bumangon mula sa mga patay. Hindi nagtagal ay umalis si Ada ng walang bakas. Masasabing nakaligtas ang Star Boundary dahil sa patnubay ni Ada. Kung hindi niya sinabi kay Yankai na hanapin ang World Tree, hindi sana mailigtas ni Yankai ang Star Boundary. Pagkalipas ng maraming taon, natagpuan ni Yang ang mga bakas ng isang Giant Spirit God sa kawalan at naisip na ito ay Ada, ngunit hindi pala. Ito ay isa pang Giant Spirit God, si A'er. Sa pamumuno ni A'er, sumugod siya sa Chaotic Dead Territory at nakilala sina Big Brother Wang at Big Sister Lan. Dahil ang lahi na ito ang nagpakain sa patay na Universe World kaya nagkaroon sila ng hindi mapagkakasundo na sama ng loob sa Black Ink Clan mula pa noong sinaunang panahon kung ang natural na patay na universe world ay isang piraso ng matabang karne sa giant spirit god, kung gayon ang universe world na nabura ng black ink strength ay isang karimari-maring na piraso ng bulok na karne. Hindi kailanman kakain ng ganitong bulok na karne ang giant spirit god. Ang pagkakaroon ng black ink clan at ang giant spirit god ay natural na hindi magkatugma. Dahil din dito kaya matagumpay na naakit ng human lazy air sa Spatial territory at ginamit ang kanyang lakas para labanan ang Black Ink Giant Spirit God. Kung hindi, sa banayad at walang malasakit na personalidad ng Giant Spirit God, paano ito madaling nakipag-away sa ibang mga nilalang? Sa panahon ng digmaan kasama ang Black Ink Clan noong sinaunang panahon, nagkaroon ng aktibong figure ng isang Giant Spirit God. Maging ito ay Adao Aer, pareho silang lumahok sa digmaan laban sa Black Ink Clan. Sa panahong iyon, hindi lamang dalawang Giant Spirit God clansmen ang natira, Ngunit sa panahon din ng walang katapusang labanan na iyon ay dalawang Giant Spirit God Clansmen na lang ang natitira. Matapos ang hindi mabilang na mga taon, nang magising si Adam mula sa kanyang mahimbing na pagkatulog, muli niyang nakita ang lahi na ito na labis na kinasusuklaman ng Giant Spirit God. Ang kanyang galit ay tumaas habang ang isang nakakatakot na aura ay tumama sa kalahati ng special territory. Isang malaking hakbang pasulong ang ginawa nito. Bagamat malamaya ang mga galaw nito, hindi naman mabagal ang takbo nito. Iniunat nito ang kamay at humawak patungo sa lugar ng pagtitipon ng maraming Pseudo-Royal Lords. Isang higanting kamay ang tumakip sa langit at lupa, na naging dahilan upang mamatlas sa takot ang Pseudo-Royal Lords. Lahat sila ay sama ng kanilang lakas upang tumakas sa lahat ng direksyon, ngunit ang lugar na sakop ng higanting kamay na ito ay napuno ng napakalalim na enerhiya na yumanig sa kawalan. Bagamat hindi nakuha ang grab na ito, naging sanhi ito ng pagkawalan ng balanse ng marami sa mga Pseudo-Royal Lords. Nang hindi sila binibigyan ng oras para makahinga, ang isa pang higanteng kamay ay bumagsak, na tila casual na sumampal sa ilang mga insekto. Sa isang malungkot na hiyaw, ang mga buto ng isang pseudo royal lord na hindi nakaiwas sa oras ay agad na nabasag at naging madugong ambon. Kumalat ang makapal na black ink strength. Ang mga nakaligtas ay lahat ay natakot sa kanilang talino. Kahit na ang isang royal lord tulad ni Mo ay maaari lamang tumakas ng malungkot sa ilalim ng pagsalakay ng giant spirit god. Ang ganitong uri ng kapangyarihan ay hindi isang bagay na kayang labanan ng isang royal lord tulad niya. Sa wakas ay naranasan niya ang panggigipit ng dalawang 9 grade human race master na nakaharap sa black ink giant spirit god. Nakakainis. Ungol ni Ada habang humahampas, dahilan para mabaligtad ang buong spatial territory. Ang pseudo royal lords ay hindi nakaiwas sa oras at nataman ng shockwaves o direktang tinamaan sa pagharap sa gayong hindi makatwirang pag-atake mula sa Giant Spirit God, kahit isang pseudo Royal Lord ay masasaktan at mamamatay. Sa maikling panahon lamang, tatlong pseudo Royal Lord ang bumagsak at ilan sa kanila ang nasugatan at nagsusuka ng dugo. Napahawak din si Mona Ye ng higanteng palad, ang buong budi niya ay bumagsak, ang puso ay puno ng takot, ngunit kahit na sa ganitong sitwasyon, patuloy pa rin siyang tumawag ng mga utos na bumuo ng battle formation. Gayunpaman, kahit na ang pseudo Royal Lords ay bumuo ng isang battle formation, magiging mahirap pa rin para sa kanila na makipaglaban sa isang giant spirit god. Kadalasan, bago pa man sila makasali sa isang tunay na labanan, ang kanilang battle formation ay masisira at sila ay malilito sa simple at brutal na puwersang ito. Naramdaman ni Mona Ye, na namumuno sa labanan, nananlamig ang kanyang katawan habang sinusumpa niya si Yang Kai sa kanyang puso, dahil mayroon siyang trump card, talagang itinatago niya ito sa lahat ng oras na ito. Sa nakalipas na ilang taon, lahat ng mga nasangkot kay Yang Kai ay walang magandang wakas. Hindi niya maiwasang isipin ang malaking labanan sa pagitan ng 9th Grade Masters ng Human Race at ng Black Ink Giant Spirit God. Ang mga 9th Grade Master na iyon ay hindi naman mas malakas kaysa sa kanya, ngunit sa lima o anim sa kanila na nagtutulungan, nagawa nilang makipaglaban sa Black Ink Giant Spirit God anong uri ng lakas ng loob ang kailangan para magawa ito. Sa sandaling ito, kung marami pang Royal Lords ang nakikipagtulungan sa kanya, tiwala si Mo na Ye na kaya niyang harapin ang Giant Spirit God na ito, ngunit dalawa lang ang Royal Lords. Si Mo Yu ay kasalukuyang namamahala sa pagbabantay sa no return pass at hindi makagalaw ng malaya, kaya ano ang magagawa niya ng mag-isa? Bagamat mayroon siyang sapat na pseudo-royal lords, hindi siya masyadong umasa. Sa orihinal, ang tagumpay ng Black Ink Clan ay nasa kanilang pagkakahawak, ang pagpilit kay Xiao Xiao at Wu Qing sa special territory ay bahagi ng kanilang plano. Gayunpaman, nagpa siya sina Xiao Xiao at Wu Qing na maglaro kasama. Ang kawalan ng pag-asa na ipinakita nila noon ay para lamang ibaba ang kanilang bantay. Medyo naging awkward ang sitwasyon. Ang bulit sa si King Giant Spirit God ay hindi nagawang patayin ng dalawang 9th grade human race master sa ngayon, ngunit ang Giant Spirit God ay nagawang patayin ang lahat ng Sudo Royal Lords. Kung ito ay magpapatuloy, ang sitwasyon ng Sudo Royal Lords ay lalala lamang, na may mas maraming nasawi. Walang pakialam si Mo Naye at napasigaw na lang siya. Supreme Master, maaari lamang siyang humiling ng tulong sa Black Ink Giant Spirit God. Malinaw na narinig ito ng Black Ink Giant Spirit God, ngunit hindi nito ito pinansin ang dalawang ninth grade human race cultivator ay parang dalawang nakakainis na maliliit na insekto na mabilis na lumangoy sa paligid nito, dahilan para makaramdam ito ng inis at determinadong durugan ang dalawang human race na insekto hanggang mamatay. Sa katunayan, medyo masama ang sitwasyon ni na Xiao Xiao at Wu Qing. Hindi na ng pseudo royal lords ang mga shockwave ng mga pag-atake ng giant spirit god, at bagamat mas malakas si na Xiao Xiao at Wu Qing, hindi sila nakatiis ng matagal. Gayunpaman, ni isa sa kanila ay walang anumang intensyon na tumakas, nagnangalit lamang ang kanilang mga ngipin habang patuloy silang nakikipaglaban sa Black Ink Giant Spirit God, na nagdulot ng galit nito upang hindi ito makatakas. Ilang sandali pa, ang aura ng isa pang pseudo Royal Lord ay nalipol, wala ni isa sa kanila ang nakaiwas sa matinding pag-atake ng Giant Spirit God at agad na nawasak. Sa puntong ito, apat sa pseudo Royal Lords ang bumagsak, at halos lahat sila ay nasugatan. Maging ito ay ang Giant Spirit God o ang Black Ink Giant Spirit God. Silang dalawa ay napakalaki sa laki at ang kanilang mga galaw ay parang clumsy, ngunit ang bawat isa sa kanilang mga pag-atake ay naglalaman ng isang napakalaking mapanirang kapangyarihan na ginagawang imposible para sa kanila na ganap na umiwas. Marahil ay dahil nakapatay siya ng ilang mga kaaway, mas naging malinaw ang mga iniisip ni Ada. Sa isang tiyak na saldali, nang bigla niyang ilapat ang kanyang palad, bigla siyang huminto sa kanyang kinatatayuan at tumitig sa isang tiyak na direksyon bago sumigaw. Malaking tao. Sa wakas ay nakita nito ang Black Ink Giant Spirit God. Nanlaki ang kanyang mga mata nang lumabas mula sa kanila ang walang katapusang apoy ng galit. Ang anyo at pangangatawan ng nilalang na ito ay halos kapareho ng sa kanya, ngunit iba ang asensya nito. Tila may hawak itong matinding puot sa kanya. Sa sandaling makita ang Black Ink Giant Spirit God na ito, hindi niya pinansin ang Sudo Royal Lords at Mona Ye at sinugod ito. Ang maraming Sudo Royal Lords na lumakad sa dulo ng buhay at kamatayan ay nakahinga ng maluwag. Sa direksyong iyon, napansin din ito ng Black Ink Giant Spirit God at biglang iwinagayway ang kamay nito kay Xiao Xiao at Wu Qing, na lumalangoy sa paligid nito, bago mabilis na tumalikod at naglakad patungo sa Ada ang dalawang behimet ay lumipad patungo sa isa't isa sa kalangitan, halos magkapareho ang laki at kapangyarihan, na parang may salamin sa kalangitan, ngunit ang pagkakaiba lang ay isa sa kanila ang isang giant spirit god na may itim na tinta na aura sa buong katawan nito. Ito ay isang labanan sa pagitan ng pinakamakapangyarihang mga nilalang sa mundo, at walang sino man ang maaaring makialam sa gayong labanan. Sa sandaling itinulak sila ng Black Ink Giant Spirit God, mabilis na tumakas sina Xiao Xiao at Wu Qing. Sa kabilang banda, ang maraming pseudo royal lords ay nagsusot ng kaluwagan na parang nakaligtas lang sa isang sakuna. Sa kabutihang palad, natagpuan ng giant spirit god ang mga bakas ng kanilang supreme master, kung hindi ay maraming beses na silang namatay. Ang puso ni Mona ay napuno ng kapitan. Sa huli, hindi ang kanyang supreme master ang nagligtas sa kanila, kundi ang kalaban ang nagkusa na baguhin ang mga target. Sa isang kisap mata, ang dalawang bahimat ay nagkalapit sa isa't isa, na tila naabot ang pagkakaunawaan sa isa't isa, ngunit tila kumikilos din ayon sa instinct, ang dalawang giant spirit god ay sabay na sumuntok sa isa't isa. Kung saan man dumaong ang kamao, nabasag ang kawalan. Isang walang tunog na banggaan ang naganap at isang nakikitang shockwave ang kumalat mula sa punto ng pagkakadikit ng dalawang kamao. Habang kumalat ang shockwave, ang nasugatan na pseudo-royal lords clan ay nagkagulo, at maging si Mona Ye ay nagpupumilit na kumapit hindi ito ang unang pagkakataon na naganap ang labanan sa ganitong antas sa special territory. Noong nakaraan, si Aar at ang isa pang Black Ink Giant Spirit God ay nakipaglaban sa halos isang libong taon, at sa bawat oras na sila ay nagbanggaan, ito ay may napakasindek na kapangyarihan na ang buong special territory ay nagugulo. Hanggang sa ginamit ng dalawang ito ang kanilang mga kamay at paa upang pigilan ang isa't isa nang sa wakas ay natapos ang libong taon na labanan. Ngayon, ang dalawang ito ay nakakulong pa rin sa isang stalemate sa isang lugar sa special territory. Hindi alam kung gaano katagal ang laban ng ito. Pagkatapos ng isa pang matinding banggaan, naramdaman ni Mo na Ye na halos hindi na siya makatayo. Masyado siyang malapit sa larangan ng digmaan ng dalawang behemoth na ito, kaya natural na mabangis ang shockwaves na natanggap niya. Naalarma, tumawag siya. Nasaan si Xiao Xiao at Wu Qing? Dati, sina Xiao Xiao at Wu Qing ay nasangkot sa Black Ink Giant Spirit God, ngunit ngayon na ito ay not target, ngunit Xiao Xiao at Wu Qing ay nawala. Mag-ingat sa isang sneak attack. Nagmamadaling sumigaw si Mo Na Ye, ngunit nang bumaba ang kanyang boses, isang malungkot na hiyaw ang umalungaw-ngaw mula sa kawalan sa dikalayuan. Lumingon si Mo Na Ye at nakita ang isang figure na dumaan. Sa direksyong iyon, isang pseudo-royal lord ang nahulog sa isang mabilis na umiikot na pattern ng yin-yang fish at hindi nakatakas. Habang umiikot ang yinyang fish, napuno ng hangin ang yinyang Great daw, nilalamon at dinidikdik siya.